Isang masayang pagbati na may ngiti sa aking mga labi. Naghahanap ba kayo ng makakatuwang sa pagre-review ng inyong anak? Meron yan sa DepEd. Ang ETUlay online tutorial ay libre at handog ng ating kagawaran sa pangunguna ng OUA ICTS EdTech. Ito ay isang proyektong makatutulong sa mga mag-aaral, katuwang ang mga magulang o kasama sa kani-kanilang tahanan para masagutan at maunawaan ang mga modules. Hangad din ng programang ETUlay ang matulungan ang ating mga guro sa kanilang mga blended learning classes. Ang ating ETUlay ay mula kinder hanggang senior high school. Bukod sa academics, meron din tayong mga special programs gaya ng All is Wellness, Reading and Math Remediation, Storytelling, Mommy Tech Talks, Classes sa Gramatika, Speech Class, Financial Literacy, at marami pang iba. Pinalawig din ng ETUlay ang ating Alive program para sa mga mag-aaral mula grade 1 hanggang grade 3. Gayun din ay mayroon tayong ALS program at SPED tutorials na makasisigurong makakamit ng lahat ang inclusive education. May SPED hotline na rin para sa inyong mga katanungan patungkol sa special education. Kaya, subaybayan mula Lunes hanggang Biyernes, mula 9 ng umaga hanggang 7 ng gabi ang ating ETUlay. Sa ating pagtutulungan, maiaangat natin ang bawat isa. Ating itutulay ang pagkatuto upang di mapigil ang pag-aaral ng kabataang Pilipino. Itulay natin ito, sulong edukalidad. Mabuhay! Good day to all! I am your tutor Madge. Welcome to ETUlay, a free online tutorial, an initiative of the Department of Education, Information and Communications Technology Service, Educational Technology Unit, ICTS EdTech. This program is aimed at helping and assisting learners from kindergarten, senior high school, ALS, Alive, and SPED learners. Aside from answering the modules, the ETUlay is offering programs which you will surely look forward to. Together with our parents and teachers, the ETUlay will bridge the gaps where difficulty and ease meet in learning new knowledge and skills. So, let us prepare our modules, pen and paper. Ready your mind to see and hear worthwhile and interesting lessons. Let us now study and learn, together with our volunteer online tutors. Tara na! Magandang buhay po Tutor Liway. Kamusta po kayo? Magandang buhay, Tutor Nexel! Happy New Year! Happy New Year din po at Happy New Year sa ating mga kasama ngayon na nanonood sa atin sa TLE Exploratory. Siyempre, bago tayo magsimula, ay magpakilala po muna tayo. Ako po si Tutor Nexel, ang inyong millennial tutor mula sa SDO Angeles City at kasama natin si Tutor Liway from STO, Angeles City, ang tutor na nanay. And speaking of Happy New Year, syempre hindi din natin makakalimutan yung ating first anniversary sa ating DepEd ETUlay. Happy anniversary po sa ating mga tutors at tuties, Tutor Liway. Syempre bago tayo magsimula, Tutor Liway, kailangan meron talaga tayong refresher, meron tayong tinatawag na 1-minute shoutout. Ano po ang gagawin ng ating mga manonood? Ang gagawin lang nila, i-comment ang kanilang pangalan kung saan sila pumapasok na paaralan sa comment section. Tama, Tutor Liway. At pwedeng-pwede din nilang i-comment kung sino yung gusto nilang mabati sa ating comment section sa ibaba. Ayan, simulan na natin ang ating 1-minute shoutout. Ayan, parang ang dami ko na din pong nakikitang nagme-message or nagko-comment sa atin. Kasama natin sina Ma'am Rosalinda Dagdag Trinidad. Good morning daw po, Tutor Liway. Good morning din kay Cassandra Canlas. Good morning at kay Lloyd Labrador.
Siyempre, hindi mawawala yung mga mag-aaral natin, Tutor Liway, sa Ramona Integrated School sa Angadanan West District SDO Isabela. Yes, Tutor Naxel. Good morning kay Angela Manabat, Florepis Abrera, Mark Clay Nulud, Andres Acosta. Yan, hindi din nawawala siyempre yung mga mag-aaral natin sa Angeles City National Trade School na sina Cassandra Canlas, and then kasama din natin si Kylie Mandokdok po. Yes, Tutor Sino pa Naxel, kaya si yung- Ma'am Florepis si Florepis Abrera, taga Sorsogon siya from Macalaya National High School, Castilla. Yan, siyempre, again, good morning po sa lahat at maraming salamat dahil makakasama namin kayo makisaya Makituto, at maki-explore dito lamang sa Grade 8 TLE Exploratory. Ano kaya ang pag-aaralan natin ngayong araw, Tutor Liway? Dahil syempre ay kakatapos lang ng ating mga bakasyon mula sa mga holiday at napakabilis lamang ng panahon dahil nandito na tayo sa week 6, quarter 2. Palakpakan naman natin yung ating mga ka-exploratory dahil 2 weeks na lang ay matatapos na ang kanilang quarter 2. Pero syempre, Tutor Liway, bago natin simulan yung ating lesson, may inihanda tayong activity. Ano po ang gagawin ng ating mga ka-exploratory? ang gagawin ng ating mga ka-exploratory ay they will write true or false kung ang statement ay palagay nila ay true. Or kung false naman, they will write false on the comment section. Ayan, sige, Tutor Liway, simulan na natin ang ating pre-test. For number 1, National Aeronautics and Space Administration or NASA develop HACCP. Ano ba itong HACCP na to? Sinasa ba ang gumawa nito, Tutor Liway? Kung ang sagot mo ay A or true, i-comment lang yan sa ating comment section. Again, A for true and then B for false. Ano kaya ang sagot, Tutor Liway? Ay, may mga nakita na akong sumasagot kasama si Dustin. Ang sagot niya ay true. Tama kaya ang sagot niya, Tutor Naxel? Ayan, Tutor Liway, ang dami-dami pa ding sumasagot. Siyempre, meron pala tayong kasamang grade 11, si Marimar J. Colinares. Ang daming sumasagot ng A. Keep your answers coming dahil malalaman natin, totoo ba yan, Tutor Liway? Sinasa ba ang gumawa kay HACCP? At ano nga ba itong HACCP na ito? Ayan, Tutor Liway, ano po ang kasagutan? Kung ang answer mo ay true, ikaw ay tama. Ayan, very good. Virtual clap naman dun sa mga nakasagot ng A. Very good yung mga nakikita kong sagot dito, Tutor Liway. True lahat yung mga answers. Ito naman kayang number 2 natin. Para sa ating number 2, the H in HACCP stands for hygiene. Ito ba ay A, true, or B, false? Pakisulat ang iyong sagot sa comment section. Ano nga ba tong HACCP na to? Ano ba tong letter H sa HACCP? Ano nga po ba kaya ang ibig sabihin? Hygiene po ba ang kasagutan? Is it A, true, B, false? I-comment naman yan sa ibaba sa ating comment section. Eh, may mga nakikita na akong tamang sagot, Tutor Liway. Bigyan natin sila ng 10 segundo para i-comment ang kanilang sagot. Siyempre, kasama natin si Sir Christopher Andrew Respicio, very supportive teacher. Yan, ang dami-daming sumasagot ngayon sa ating activity. Very good. Tutor Liway, ano po kaya ang sagot? O since halos sila, sagot nila B, kung B ang iyong sagot, tama ka na naman. Yan, very good. Virtual clap natin dahil naka 2 points ka na. Siyempre, meron pa tayo. Ayan, for our number 3, sauteing is performed over a steamer in a hot, wide pan and uses a small amount of oil or fat to coat food for even browning. Is it A, true? B, false? I-comment lamang yan sa ating comment section sa ibaba. Ano nga ba yan, Tutor Liway? Kapag ba sinabing sauteing over a steamer in a hot, wide pan ba yan? Tutor Liway, baka may nakikita ka ng sumasagot for our number 3 question. For our number 3 question, ang sagot ni Dustin,
Thus, Bambaw ay A. Si Cassandra Canlas naman B. Ano ba yung suting na yan, Tutor Liway? Parang nakaka-intriga. Ginagamitan ba yan ng steamer? Malalaman natin ang kasagutan sa susunod na slide natin. Is it A, true, B, false? Ang kasagutan, Tutor Liway? Siyempre, kung ang sagot mo ay B, ikaw ay tama. Bakit naman kaya false ang sagot dito? Pwede bang isulat sa comment section bakit naging false ang sagot sa number 3? Ayan, sige, Tutor Liway. Hintay natin. Ang ganda nung tanong. Bakit kaya false? Suting yan, Tutor Liway. Nagluluto naman yan. Ano kaya yung mali dyan sa ating statement? I-comment lang mo yan sa ating comment section. Pwedeng isang word lang siya. Isang word lang yung answer na nagpamali dun sa ating sentence. Yan. Meron dyan na isang salita lang siya, no, Tutor Liway? Sabi ni Cassandra Canlas, burner in hot shallow pan daw. Ayun, may sumagot na, Tutor Liway. Si Sir Christopher Andrew Respicio, ang sagot ay steamer. Pag sinabing sauté, hindi siya ini-steam. Kasi kapag ginamitan po natin siya ng steamer, ang tawag doon ay steaming. So, false ang sagot sa ating question number 3. Yan, palakpakan naman natin, Tutor Liway, yung nakasagot ng false. Yan, Tutor Liway, kaninong module ang ating gagamitin? Ang atin pong lesson ngayon ay galing sa module ng Exploratory sa Food Technology na na-develop ni Sir John Nexel M. Dayrit ng Angeles City National Trade School. Yan, parang nakaka-excite naman na maibabahagi natin sa ating mga mag-aaral yung module na dinevelop po talaga natin para sa kanila. Pero ano ang ating mga layunin? Siyempre, hindi mawawala yung discuss food handling and food preparation. For 3.1, we should be able to explain safe steps in food handling, in marketing, cooking, towing, and storing to prevent foodborne illness. Next. Next, for number 2, identify the hand processes in preparing food. And lastly, we should be able to be familiarized with the different cooking methods. So, madidiscuss natin yan ngayong araw na ito. Occupational safety and health is a cross-disciplinary area concerned with protecting the safety, health, and welfare of people engaged in work. Very important na meron tayong awareness pagdating sa occupational safety and health. Tutor Liway, may question tayo sa ating mga mag-aaral na kasama nating nanonood ngayong araw na ito. Narinig na po ba ninyo ang Occupational Safety and Health before? Or yung OHS? Or minsan OSH yung term niya. Narinig na po ba ito? I-comment lamang ang yes kung oo at no kung hindi pa. Pero para saan po kaya ito, Tutor Liway? Well, malalaman natin ngayong araw na ito ang importance of occupational health and safety. Yung occupational safety deals with all aspects of physical, mental, and social health and safety in a workplace. It is the umbrella for companies' efforts to prevent injuries and hazards in all work environments. So very important siya because ito yung way para ma-prevent yung mga injuries and hazards sa ating mga pinagtatrabahuhan. Tama, Tutor Liway. At nakalagay sa ating statement, it is the umbrella for companies' effort to prevent injuries and hazard, which means lahat ng company ay may responsibilidad na pangalagaan ang kanilang mga employee. Lahat po ba, Tutor Liway, ng mga trabaho, pwedeng sa construction worker, sa kusina, or sa hospital, gumagamit po ba sila ng occupational safety and health? Tanungin natin ang ating mga viewers kung lahat ng mga trabaho ay meron bang pinapractice na OHS. Ayan, ikaw nakasama namin ngayong nakike-explore. Sa tingin mo, gumagamit ba or ginagamit ba yung occupational safety and health sa lahat ng aspeto ng trabaho, kahit anong trabaho pa yan? Sa tingin mo, ginagamit ba yan? I-comment lamang sa ating comment section sa ibaba. And of course, every industry presents various kinds of safety hazards to its employees.
The spectrum of possible occupational safety risks ranges from severe and immediate physical dangers to milder hazards, which means merong mga aksidente, Tutor Liway, na severe, yung malalang malala talaga, at meron din namang hindi ganun kalala. Pero syempre, iiwasan pa din natin yan. Kagaya na lang sa kusina, Tutor Liway. I remember nung nasa hotel pa ako, bilang nag-chef kami doon, Tutor Liway, kahit maliit lang na incident, yung nahiwa ko yung daliri ko, yung kusina mismo may mga first aid kit po siya. So dapat ready yon. Kasama yon sa occupational safety and health. So whenever na may mga aksidente na hindi mo expect, ay masolusyonan agad at maagapan. Paano naman, Tutor Liway? Kung nahiwa ko yung daliri ko nang walang first aid kit, possible na yung dugo kumalat sa ating kusina doon sa floor, and paano kung may sumilip na customer doon sa ating kusina? Possible na masira yung pangalan ng establishment. So very important na tayo mismo ay aware sa occupational safety and health. Tutor Liway, meron tayong tanong dito. Paano naman po kung alam natin, kung tayo ay aware dun sa occupational health and safety? Ano yung pwede nating makuha dyan? So ano ang mga benefits, no, kung meron tayong OHS sa ating mga pinagtatrabahuhan? Una, occupational safety creates new opportunities. Kasi magiging maayos ang iyong trabaho, then yung mga customer mo, syempre makikilala yung business mo dahil maayos kang magtrabaho, at clean yung workplace mo, isang point yon para mag-attract ng customers. Number 2, occupational safety affects company reputation and productivity. For example, Tutor Liway, meron tayong restaurant, ang Grade A TLE Exploratory Restaurant. Dalawa kami ni Tutor Liway na may-ari at chef doon. Kami mismo yung nagluluto. This is just an example. Kaming dalawa ni Tutor Liway naglaluto. Sakto pareho kaming na-aksidente ni Tutor Liway. So, hindi kami makakapasok. So, ang ending, for example, dalawa kaming na-aksidente ni Tutor Liway sa araw na ito. May nakabook, may nagpa-reserve, Tutor Liway, na 3 ikakasal na kakain sa ating restaurant. Ano kaya ang possible na mangyari, Tutor Liway, kung hindi natin sila masaserve ng maayos? Siyempre, Tutor ni Axel, magiging bad yung kanilang mga views, or hindi na sila magpapabook ulit dahil nasira yung pangalan natin. Tama, Tutor Liway. Yun ang number 2. So kung aware tayo sa occupational safety and health, syempre may iwasan natin yung mga aksidente, magiging smooth yung company natin at yung mga productivity natin, mas madami tayong magagawa, which will lead to company's good reputation. Number 3. Number 3, well-maintained occupational safety saves money. Siyempre, kapag maayos ang yung trabaho, konti lang ang magiging waste natin. Yan, syempre, Tutor Liway. For example, may mga company, Tutor Liway, na kino-cover nila yung mga employee po nila kapag may mga naa-aksidente. Kumbaga, nagbibigay talaga sila ng panggastos, sinusuportahan nila para sa mabilisang paggaling. So kung walang ma-aksidente, yung pera sana na ibibigay nila sa na-aksidente, may mas paggagamitan pa na maayos sa company. For number 4, control hazards and risk in the workplace. Kung tayo mismo na nagtatrabaho ay aware dun sa mga aksidente na pwedeng magawa nito at niyan, dito at doon, ay syempre may iwasan natin yan at liliit ang tsansa na magkaroon ng aksidente sa workplace natin or work area. And lastly, observe all safety procedures and wear all protective equipment provided for your use while preparing hot items. So important ito sa food industry, no? Lalo na you're dealing with yung fire. and speaking of personal protective equipment, Tutor Liway, tanungin muli natin ang ating mga ka-exploratory. Ano kaya yung mga ginagamit na personal protective equipment pagdating sa cookery? Dahil cookery tayo, Tutor Liway, mag-focus po muna tayo sa cookery. Ano kaya yung mga ginagamit na personal protective equipment? Meron dyan yung sinusuot sa ulo, minsan sa kamay, minsan naman para sa damit. Ano kaya itong mga to, Tutor Liway?
I-comment lamang po natin yan sa ibaba sa ating comment section. Yan, babasahin namin ni Tutor Liway later on ang inyong mga kasagutan. Pagdating naman, Tutor Liway, sa food handling and preparation, paano kaya pumapasok yung hasip? Okay, so syempre kapag we are preparing food, no, we use preservative or we preserve food in way para ma-extend yung life span nila or yung shelf life niya. So preserving food in certain ways like using vinegar in fruits and vegetables, curing meats, and pasteurizing juice needs to be done in specific ways to prevent foodborne illness. So mayroong standard na sinusundan ang mga companies or yung mga nagpe-prepare ng food in order for their products to be safe. Tama, Tutor Liway. At syempre may mga nakuha tayong sagot dito, Tutor Liway, sa ating comment section. Ang sabi ni Vince Tew, chef hat, tama. At hindi mawawala yung gloves, gaya na lang ng sagot ni Cassandra, ni Friendly May, at ni Beverly Joyce. Yan, ang daming sumagot sa ating katanungan dun sa personal protective equipment. Andyan din yung sagot ni John Audrey Lacandulan na pot holder. At apron. Ayan, siyempre, Tutor Liway, ano nga po ba ang ibig sabihin ng HACCP na to? Ano yung HACCP na yan, Tutor Liway? Okay, so yung HACCP, it's an acronym which stands for Hazard Analysis Critical Control Point. Yan, tama. Again, ibalik lang natin yung slide, Tutor Liway. Baka gusto nilang i-note or screenshot. That's Hazard Analysis Critical Control Point. Yan, meron din siyang plan. Minsan hindi na ginagamit yung plan, Tutor Liway, as it only stands for single P. Pero saan kaya nagmula to, Tutor Liway? Saan po nanggaling? Or ano yung pinagmulan ni HACCP? So yung HACCP pala, it was developed by W.E. Deming noong 1950. So para sa Food Safety and Management System. Yan, tama, Tutor Liway. And of course, HACCP food safety systems also trace their origins to work by the Pillsbury Company, United States Army, and the U.S. National Aeronautics and Space Administration. Kagaya ng katanungan natin kanina dun sa true or false, Tutor Liway, sinasaba ay nag-develop ng HACCP. Yan, ang daming sumagot na true. So, ayan po ang ating kasagutan talaga. Napakahaba naman yan. Pero syempre, umabot na tayo sa kalawakan, Tutor Liway. Dati nung quarter 1 ay nasa lupa lang tayo bilang magsasaka. And then by the end of quarter 1, naging mangingisda tayo. Ngayon naman, nasa kalawakan na po tayo. Tunay talaga na mag-explore tayo dito lang sa Grade 8 Exploratory. Yan, talagang may mga spaceman, may mga aeronaut na tayo diyan sa slide natin, Tutor Liway. Pero meron tayong tinatawag na zero defects, Tutor Liway. Pero ano po itong zero defect na to? Okay, so Tutor Nexel, a zero defects program was developed for space foods which emphasize process control as opposed to end product testing. So tanungin natin yung ating mga ka-exploratory, bakit ba kailangang zero defects ang ginagamit na pagkain o dinadala ng ating mga astronaut o yung mga pumupunta sa kalawakan? I-comment lang or i-write sa comment section. Ayan, tama, Tutor Liway. Bakit kaya kailangan zero defects? Or yung tipong walang problema yung dadalhin nating pagkain sa kalawakan? Bakit po kaya? Sagutin lamang natin ang katanungan sa ating comment section at syempre babasahin namin yan ni Tutor Liway. Ikaw, Tutor Liway, sa palagay mo, bakit kaya habang naghihintay tayo ng sagot? Siguro dahil mahirap bumili ng pagkain doon. Oo nga naman, Tutor Liway, wala tayong 7-Eleven doon or wala tayong mga market doon. Pero syempre, naniniwala ako na alam ng ating mga ka-exploratory bakit kaya kailangan zero defects yung mga pagkain na dadalhin natin doon. For example, yung mga gulay, yung mga fruits, yan. May sagot na si Sir Christopher Andrew Respicio. Sabi niya, to avoid food poisoning. Yan, tama. Meron din sumagot dito si Vince Fernan
S. cremosa, para po hindi magkasakit ang mga astronaut. Tama? Yan, may mga sumasagot pa, kagaya na lamang ni Aaron Barrera, mean higher customer satisfaction daw. Pwede naman na kailangan masatisfy talaga yung ating mga astronaut. Tutor Luay, sino pa yung mga sumagot? Si Cassandra Canlas, sabi niya matagal ma-expire dapat yung dadalin. Ayan, very good din si Atina Shola DC Fernandez because to avoid food poisoning. Pero kailangan, ang kasagutan talaga dyan ay very good yung mga sumagot. Siyempre, virtual ka tayo dyan, Tutor Liway. Ayan, kailangan na zero defect yung mga pagkain na dadalhin ng ating mga astronaut dahil yung mga timbang, for example, yung space rocket ay 1 kilo, let's say 1 kilo lang siya, dapat yung timbang nung buong aalis papunta sa kalawakan ay tamang-tama dahil isang mintis lang or isang pagkakamali dun sa timbang at masisira na yung calculation ng spaceship kung saan magkakos siya ng error. So very important din, for example, may dala tayong pizza, Tutor Liway, sa kalawakan. Dahil tayo yung astronaut, gusto ko ng pizza, Tutor Liway. Alam ko masisira yung isang box. So nagdala pa ako ng 10 box. Yung 10 box na yon, let's say 3 kilos siya. Yung 3 kilos na yon, makaka-apekto na siya dun sa performance ng rocket. Pwedeng magka-error dun sa system. So dapat calculated talaga yung mga dadali natin doon. And of course, kailangan zero defects kasi pwedeng masira yung pagkain nila doon. Wala silang mabibilhan ng gulay at prutas sa kalawakan. Yan. Sana nasagot natin yung kasagutan bakit zero defect dapat, Tutor Liway. Tutor, ano naman po yung basihan ni Hasil? So the document hazard analysis and critical control point or HACCP system and guidelines for its application was included as Annex A to the Codex General Principles of Food Hygiene in 1997. This is according to APEC Secretariat of 2012. Ay, meron naman pala talaga siyang basihan. And of course, Tutor Liway, meron din tayong tinatawag na the 7 steps of HACCP. For number 1, we have perform a hazard analysis. Next. Next, determine critical control points or CCPs. And then after that, we have to make sure to set critical limits. After that, we need to establish a monitoring system. And then after the monitoring system, we have to establish corrective actions. After that, it's establishing verification procedures. And of course, since na-verify na natin, ang gagawin na lang natin ay establish record-keeping procedure. Pero paano po kaya ang gagawin dito, Tutor Liway? Siyempre, aalamin natin yan. Yan, perform a hazard analysis. This step will help you identify possible food hazards in your establishment. Yan, ngayong araw na ito, Tutor Liway, let's assume na ating mga ka-exploratory ay may-ari ng isang restaurant. Siyempre, dapat may HACCP plan tayo. This could include the ingredients that you use such as the meat and seasonings. Equipment use such as the meat grinder, madami tayong mga tools and equipment na ginagamit. Yung mga chemicals, and of course, yung staff natin that will make the pepperoni. Ayan, meron tayong pizza chain. Next. Next is determine critical control points. In this step, you'll determine which hazard identified in the first step can be controlled. For example, you could say that the meat will be cooked to a certain temperature to ensure it is safe to eat. Yan, tama, Tutor Liway. For example, meron tayong steak. Meron tayong medium rare, yung mga ganon, yung well done, Tutor Liway, na na-discuss din natin last week. Yan, yung mga previous week natin. So dapat alam natin kung ano yung tamang timpla ng temperatura para maluto yung isang meat. Possible kasi na kung hindi luto yung karne, for example yung fried chicken, alam mo naluto siya sa labas, Tutor Liway, yung crispy siya, pero sa loob may dugo siya. Siyempre kung ikaw yung customer, Tutor Liway, madidisappoint ka at magagalit pa. Tama po ba? Yes, Tutor Nexel. Ayan. Siyempre, we have to set critical limits. As part of this step, you'll set specific limits on the critical control points. For example, you might say you will cook the meat 255 degrees Fahrenheit or 68 degrees Celsius.
If you will be testing for bacteria like Listeria, you should set limits for that as well. So dapat alam mo yung solusyon dun sa mga possible na problems. Meron tayong critical limits dapat. So for example, 155 degree Fahrenheit yung kung saan maluluto yung karne mo, dapat mag-stay ka lang doon. Hindi tayo bababa. 155 below. Iwasan dapat natin yon. Next. Next, establish a monitoring system. So this is important. The monitoring step ensures that the critical limits are being met. For example, if a critical limit for making pepperoni is cooking it to 155 degrees Fahrenheit or 68 degrees centigrade, then the monitoring system would be using a thermometer to check the temperature and recording it in a temperature log. Yan, tama, Tutor DY. For example, gaya nung nabanggit natin kanina, may mga instances kung lalo na kung first time mo lang magka-restaurant, magta-trial and error ka sa pagluluto. Tama ba, Tutor DY? Yes, Tutor Naxel, siyempre, yun yung ilalag mo kung saan siya nag-work. Tama, Tutor DY. Siyempre, wala namang mapa-perfect agad yung pagluluto. Kailangan din natin yung trial and error. Next. Next is establishing corrective actions. So kapag mayroong errors, you correct them. So corrective actions are necessary when the critical limits are not met. For example, if the temperature requirement has not been met, you may need to cook it longer. In other cases, food may need to be discarded. So following the plan for corrective action is crucial in preventing foodborne illnesses. Ayan, Tutor Liway, may katanungan po tayo dito. Bakit daw po yung mga food establishments, hindi nila ipinamimigay yung pagkain? For example, ang daming pagkain na hindi nabenta. For like, example, spaghetti. Pag daw hindi nabenta, bakit hindi na lang ipamigay? Bakit po kaya? Baka may idea ang ating mga ka-exploratory, Tutor Liway. Yes, Tutor Naxel, paki-write lang sa comment section. Ulitin natin yung katanungan. Bakit hindi natin pwedeng ipamigay yung sobrang pagkain natin dun sa mga taong nasa labas? Bakit kaya? Ayan, hintayin natin yung kasagutan nila. Ang bilis naman ni Chloe Rivera Batak, Tutor Liway. Ang sagot niya, baka po ma-food poison. Yan. Kaya hindi pinamimigay ng mga food establishment yung pagkain nila kasi magiging accountable sila kapag may nangyari dun sa kumain. Yan. And of course, iiwasan din talaga natin yung food poisoning. Kasi for example, hindi nabenta yung pagkain. Magkakaroon na yan ng bacteria, yung mga ETUlay, ganon. And kung ipapakain natin yun dun sa mga outsiders, magkukos siya ng food poisoning. Next, we have to establish verification procedures. This step allows you to see how well your HACCP plan is working. Verification procedures can include watching employees perform actions, like taking temperatures and filling out a temperature log. Yan, kailangan mong i-confirm sa sarili mo kung ikaw yung may-ari na restaurant. Si Tutor Liway ba? Naluto ba niya ng maayos yung pizza na pinapaluto ko or pinaluto niya sa iba? Kasi nakatoka si Tutor Liway dun sa pasta. Bakit pizza yung pinakakialaman niya? So ikaw dapat bilang may-ari or head chef, yan, future head chef, ay alam mo yung mga nangyayari dun sa establishment. Ayan, syempre, Tutor Liway, hindi mawawala yung establish record-keeping procedures. Establish record-keeping procedures which records for HACCP plans include the hazard analysis, the plan itself, and supporting documents for the critical limits. In this example, the supporting documents would likely be the temperature logs na nasabi kanina, Tutor Liway. Para at least may basehan tayo, Tutor Liway, na for example, may mga OJT or mag-internship sa ating restaurant. May basehan sila na, uy, Tutor Liway, iwasan mo tong ganitong temperature para maluto agad yung karne na lulutuin mo. Kumbaga may basehan na talaga sila, Tutor Liway. Ayan, syempre, may mga food safety hazards din tayo, Tutor Liway. Ano kaya tong food safety hazards na to, ma'am? Okay, so ang mga hazards sa kitchen is defined by the Codex Alimentarius as biological, chemical, or physical agent in condition of food with the potential to cause an adverse health effect. Ayan, meron pala tayong tinatawag na 3 dangers or hazards. Yun yung biological,
chemical, and then the physical. Ano kaya itong mga biological na yan, Tutor Liway? For number 1, we have the bacterial pathogens. For example, yung pathogenic Escherichia coli strains or mas kilala dun sa E. coli at Salmonella. And for number 2, Tutor Liway, Number 2, parasites like Cryptosporidium parvum, tsaka Cyclospora cayetanensis, at tsaka viruses katulad ng norovirus at hepatitis A virus. ayan, gaya ng nabanggit kanina, dapat yun yung maiiwasan talaga natin, yung mga bacteria and then the parasites and then the viruses. At syempre, hindi mawawala yung chemical hazards na merong natural toxins, kagaya na lamang ng mga shellfish toxins, yung mga mushroom toxins. Baka nagwa-wonder ka, Tutor Nexel, Tutor Liway, kumakain ako ng samji, naglalagay ako ng enoki mushroom dyan. Bakit sabi nyo mushroom toxins? Hindi lahat ng mushroom, madami tayong variety ng mushrooms at hindi lahat ng mushroom ay nakakain. Meron tayong buttonhole mushroom, yung tengang dagat, Tutor Liway na mushroom, yun ay mga edible. At syempre hindi mawawala yung mga mushroom na nakakalason. Madalas may kulay sila, Tutor Liway. For example, meron tayong dark black and then meron ding color red. Yun yung mga nakakalason na mushroom. Paano naman, Tutor Liway, dun sa shellfish? Saan po ito nakukuha? Yung sa shellfish, pwede namang magkaroon ng red tide, katulad ng red tide, no? Yung mga ating mga shellfish o tulya or yung mga sulib sa Kapampangan, no? Pwedeng magkaroon ng red tide o yung ma-infect yung mga shellfish at makain yon, pwede yung maging fatal. Tama, Tutor Liway. At iwasan din natin yung mga allergens na heavy metals like mercury and cadmium, yung mga chemicals. And of course, yung mga drugs. When we say drugs, yan yung mga insecticides and fungicides. So iwasan natin yan. Kaya very important na hugasan natin yung mga gulay na kinakain natin at yung mga fruits. Ayan, Tutor Liway, yung physical hazards naman po. Physical hazard. So these are foreign objects, no, that we can see in our food, no, pero hindi naman sila dapat nandoon, pero pwedeng unintentionally napunta sila doon. So very dangerous din ang mga metal, glass at saka yung mga bone kasi pwede itong sharp at makasugat sa atin pag kumakain tayo. Tama, Tutor Liway. Sa ating mga mag-aaral ngayong araw na ito, ano kaya yung mga physical hazards or ano yung pinapaalis ni TLE teacher natin bago tayo magluto sa kusina? I-comment mo lamang yan sa ating comment section. Ayan, very important yung HACCP plan kanina, Tutor Liway, na na-discuss na natin dahil ito yung sinusundan kung tama ba or mali yung nasa establishment. Ayan, Tutor Liway, may nakita ako nagtanong kanina sa ating comment section, may certificate daw po ba ito? Ang sagot, yes. Kung magiging tatak TLE dokado ka, paano maging tatak TLE dokado, Tutor Liway? Ayan, para maging tatak TLE dokado ay kailangan sagutin lamang ang ating mga activity at i-post ito sa Facebook group ng DepEd ETUlay or pwede mo din siyang i-post sa Facebook mo. Ang gagawin mo lamang ay gumamit ng hashtag tatak TLE dokado, grade 8 exploratory at syempre hindi mawawala ang ETUlay level up. Ayan, ang gagawin mo lamang ay isusulat ang iyong kasagutan kung true or false nga ba ang sagot. Ayan, aasahan namin ang iyong sagot sa ating susunod na week upang makasama ka namin sa ating week 7 session. Muli ako si Tutor Nexel, ang inyong millennial tutor mula sa SDO Angeles City at kasama natin si Tutor Liway from SDO Angeles City, ang tutor na nanay. Ayan, maraming salamat dahil nakasama ka naming makisaya Makituto at maki-explore dito lamang sa TLE Exploratory. Kung may komento ka o suwestyon, maaari mo kaming i-email sa edtech@deped.gov.ph or pwede mo itong i-scan ang QR code na nasa screen mo ngayon. At susunod, makakasama natin si Tutor Michael, Tutor Mary May, and Tutor Lisa sa TLE Grade 9. Ayan, muli maraming Ang husay naman!
Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag #ETUlayLevelUp. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan. Dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!